Hi guys! Good morning! Sa lahat ng napapresenta ng AIM Global ni Lawrence Lapating, I do suggest mag-join kayo sa kanya. Kasi I personally mismo nag-guide sa kanya. Kaya the moment ginawa niyo ang AIM Global, hindi lang po siya magtuturo sa inyo, kung hindi event ako mismo. And para official makilala niyo po siya, ito po si Lawrence. Hi! Kaya para sa akin guys, mag-member ka na sa AIM Global para makasama ka namin. Okay? Power! Kaya kung ako sa inyo, sumali na kayo para personal ko kayo ma-meet. Bye-bye! Happy networking!